Good morning, day 2 in Tulum, and today we will explore The Mayan ruins. and yung first stop namin is Coba. Pag di mo nakita yung sign na yan, lilipad ka kasi hindi mo nga makita yung yung humps Mark, imagine sa gabi, lalo na. Yan, ang humps. Papasok ka sa town, puno ng topes para mabagal ka. Parang Pinas. Pinas na Pinas. Cavite. Coba is an ancient city that existed around 600 to 900 AD. It's 40 minutes away from kung saan kami nakatira sa Tulum. Tapos filled siya with ruins katulad nito. Mayans din ang nag-build. And they flourished during that time na sinabi ko. So mamaya may mapupunta kaming pyramid na medyo mataas. But all good, you reach safe. It's 8:30 dahil malaki yung place, around 7 kilometers. Magre-rent kami ng bike to explore the area. Dos bicicletas. Hola. ¿No te gusta esperar 5 minutos más o menos? No, no Spanish. No Espanol. Okay. Yung bike is 50 pesos whole day. Siyempre, kailangan pink yung bike. For some reason, purple yung binigay sa Sabi, iwan lang daw yung bike dito. Ang maganda, konti lang yung tao dito. So far. Yes, kasi morning. Dahil morning kami nagpunta, we'll get to see the Coba with us less people. Ito yung pinakamalaking structure dito sa Coba, and ito yung pinunta namin. Kasi dahil hindi masyado maraming tao ang nagpupunta dito, yung mga ruins, pwede mo pa siyang hawakan, pwede mo pa siyang akyatin, hindi katulad ng ibang pyramids, let's say sa Chichen Itza, na bawal na pala siyang akyatin. Ito, matarik siya, but you can climb. At sabi ni Joy, 210 steps. Yeah. Okay, dyan. Matarik eh. Oh. Yeah, we can do it. This is an ancient structure, and a perfect intro to our Chichen Itza in the coming days. Di sa biro Ayan sila. Look at the view. Green as the eye can see. Ang ganda dito sa taas. Granted, hindi siya kasing ancient ng pyramids ng Egypt, pero from 600 AD to 900 AD, ang hindi nila na-figure out so far kung paano nila tinayo ito. Kasi as far as they know, yung mga archaeologists and scientists, mahangin daw dito. Ibig sabihin, hindi nila alam kung paano nila nagawa itong structure na to, kasi as far as they know, hindi sila gumagamit ng wheel, ng gulong that would have made things easier for them. Ang daming tao. Buti na lang medyo maaga kami kanina nung umakyat kami. Hindi siksikan pa akyat. Pero bababa pa rin kami mamaya. Hindi biro bumaba, oh. Tignan mo yung pila. Kung ayaw mo mag-bike, saka ayaw mo maglakad, pwede kang mag-rent. Wala! According kay Manong. Mayan limousine. Balik tayong bike. Yes. This is where all the bikes are parked. We get our bike, we ride back 3 kilometers, 2 kilometers. Roughly. Yeah. Let's go. Buti maaga kami nag-decide magpunta. As you can see, medyo marami na yung mga tao. Tsaka mainit na. Sobrang init. Walang air. Balik na kami. We don't know where. Pero alis na kami. Cenote. Cenotes. Ng Coba Cenotes daw. Tapos na kami sa Coba Pyramids. Dahil sobrang init, bago kami magpunta sa next ruin sa Tulum, magsiswimming muna kami sa underground cenote. Cenote na to makikita sa ilalim ng lupa
may dadaanan kami, pero bago yan kailangan namin maligo kasi para matanggal daw yung mga chemicals like lotion sa body in order to preserve the cleanliness of the cenote. Ang pangalan pala nung cenotes na pupuntahan namin among many others is Multunha specifically. Multunha. Ay yung cenotes 18 meters underground, tapos yung depth ng cenotes is 30 meters maximum. Ang linaw niya. Kita mo yung baba. Kahit madilim, kita mo yung ilalim. Hello! Underground na siya. Cave! I'm sure nakikita niyo siguro yung bottom. Kasi kitang-kita namin dito. Lamig! Lamig! Jump! Do it! Do it! Anim lang kami dito sa loob ng cave. Yes. Always be here. Gagets. Wala kayong makita. Ang sarap. Ready na ako magtapos. After ng cenotes, nag-stop over kami for lunch. Well, restaurant siya na hindi na namin alam, but it looks good. Well, yung nachos, it tastes masarap. We'll see. Grabe naman itong lunch na to. Oh. Ayun yung karne yung sa ibang karne. Boom. Wow. That's a big burrito. Super big. Burrito! Oh my gosh. Kainan, sarap. Kaya ako pawis na pawis kasi sobrang init. Pero andito na kami sa ruins of Tulum after walking 1 kilometer from the parking lot. Nag-park kami sa area closer to the beach para mas madaling maglakad. Tapos ngayon nandito na kami sa area Tulum Ruins, malaking area, very unique kasi overlooking siya ng beach. So makikita mo yung castle, yung temple, overlooking siya ng dagat. Alas 4 na ng hapon, sobrang init pa rin, pawis na pawis kami. So explore lang namin yung lugar. Meron ditong temple, ang tawag Temple to the Wind God. A lot of people nag-visit nitong place. Naka-bathing suit, nakahubad. Parang gusto ko na rin maghubad eh. Joke lang. Although maganda yung buong ancient city ng Tulum, talo ka lang talaga ng init. Mauubos energy mo, bigla-bigla. Ah! So this is by far the biggest structure dito sa ruins of Tulum, which is, ang tawag na El Castillo, or the castle. Siguro 500 years ago, sobrang ganda ng decor. According dun sa binasa namin, may temple sa baba, may maraming sculpture, and it's the biggest structure dito. If you've been to Jordan, or at the very least, if napanood niyo yung video namin sa Jordan, shameless plug, I would say that the Tulum Ruins is a smaller version of Ruins of Jerash. Mas maliit. At saka mas coastal itong Tulum Ruins kasi sobrang lapit ng access sa beach. If you haven't heard of Jerash yet, huwag niyo napansin yung pawis ko. If you haven't heard of Jerash yet, panoorin niyo yung video. I'll put the link here. Imagine, ikaw yung ruler nitong lugar na to. Tapos one day, tumatanaw ka, naglalakad ka, nakita mo doon sa dulo mga ships na hindi mo alam kung saan galing. Then it turns out mga Spanish pala sila who eventually occupied Mexico. Sayang yung dagat nila, sobrang brown. Kita mo yan? Puro seaweed. Puro seaweed. As in gabundok. Kung nakita nyo yung video ko kahapon, makikita nyo na sobrang punong-puno siya ng seaweed. To the point na hindi na nila ma-manage kasi araw-araw dumadating from the open ocean. Sobrang sanay sila sa tao. Wala silang pake.
Lagi ba mainit dito, sir? I've had enough sun for one day. Uwi na tayo. And on that note, my sweaty face and I and my wife will see you again tomorrow. Ciao! Init. We'll go ahead and start preparing for the cenotes. Woo! Crab tacos!